Hi guys! Good afternoon! Happy Friday! Anong oras na ba? 3 PM na yata. Nagluluto ako guys ng kutsinta tsaka ng ginataang manok. Nagkatay si Pangkoy kaninang umaga ng native na manok. Gagataan ko. Nakasalang na ayun guys. Ulam namin yan mamaya. Dadating sila Divine tsaka sila Huk-Huk. Ito kami kakain nila Sai. Kasi magbubunutan kami mamaya para dun sa namin, dun sa Christmas party. Sinong namin, exchange with or monito monita. Monito monita ba yun? Basta yung ganun. Ginataang manok. Yummy. Native yan. Kutsinta naman guys. Tapos eto ipiprito ko na yung isda. Magpiprito na lang ako guys ng isda. Ito ang pagkain natin guys. O pritong isda. Ginataang native na manok. Tapos ito dala ni Divine. Japchae. Tapos ensaymada. Ito pa. Mayroon pang lumpiang toge. Saka kutsinta. Ay, may pa ice cream si Mayora. Oh, sarap. Anong ice cream ito? Mango. Mango. Eric's. Wala kasi, tinuro ko kaya na yung masarap na ice cream eh. Kain! Hindi ito kain. Lamon. Pag hindi kinuha yung module, hindi natin bibigyan ng pagkain. Oo. Kaya nga. Matagal pa naman. January pa. Ano man na schedule at mga ayos ko na yung schedule. Kung nagal-tagal pa January pa. Plano pa lang nga. Nag-aanohan. Ano? Ano kain? Aling manok ang tinatay mo dyan? Yung Yan sa orange? may day. Ito na oh. Yung orange yung? Yung nakakulong. Sabi doon eh. Sino eh? Ang sweat mo sana. Susuro kasi pink. Huwag piliin yung bangot. Yung pwede mo yung mushroom ay. Puro mushroom. Sarap ba yun? Wala karne. Sabi.
Makapasok ka na ba doon? Dessert na sila, ice cream. Ako kakain pa lang. Sa SM namin 4 times yun. SM nyo? Dessert na, ice cream, sarap. Kanina pagdating namin, nakalips tayo. Medyo. Meron na. Anak, may nakita ko doon. Tagilig na lang. May tayo magsama. Hello everyone. Hi, umalis na guys yung mga bisita namin. Oh, sobrang laro nila ni Butchukoy. Ngayon siya nagutom guys. Oh. Kanina, hindi siya nakasabay sa amin kumain eh. Yan oh, sobrang laro. Hello guys! Ito si Kent guys oh. Matutulog na yan. Grabe din ang laro niyan. Say hi to the guys. Oh, don't scratch your neck. May ano yung neck niya eh. May kunting kamot niya. Sarap. Sobrang sarap. Dami kong hugasin doon, oh. Mamaya na yan, pagkakain ni Butchukoy. Gawa yan ni Tita Divine, anak. Ensaymada. Yes, ayan. Wow, ang sarap. Cheddar cheese yung nakalagay. Yummy, anak, yummy. Naubos mo na, anak, yung ano mo, japchae. Luto din yan ni Tita Divine, japchae. Kakain ko nito, Japchae. makain pa ako. Oh, sige. Gusto mo pang japchae? Ayun pa, anak, dun sa Tupperware na yellow. Opo. May napagkano. Okay. Sarap. Gutom si kuya. Sabon pa ako, may dulo pa sa... Save mo yun naman yan kay papa mo. Favorite din yan ni papa na. Yummy. Hello guys! Ano? Ana! Lola Ana. Natutulog na guys si Kent. Say good night guys. Guys! Yeah. Pops! Hello. Good night guys. Guys! Matutulog na si Kent. Bango-bango ng bebe ko. Anak! Papatulugin ko na to guys kasi sobrang laro nito kanina. Pagod na pagod siya sa laro niya. Yeah. Good night guys. Say good night. Say good night. Night! Say good night. Love you guys. Pops! Say love you guys. Guys! Thank you for watching guys. Hope you enjoy our vlog. Good night. Bye! Bye.